Hi guys! So, ngayon gagawa ako ng dalawang makeup look na perfect for school. So, isa dito is for junior high school. Tapos yung isa naman is for senior high school. So, yun. Meron kasing slight difference sa makeup na yun. So, kung gusto nyo malaman kung paano gawin yung dalawang makeup looks na yun, then please keep on watching! Maglalagay muna ako ng headband para walang parang ewan. Para sa junior high school, gusto ko natural lang talaga. Yung walang masyadong nilalagay na kung ano-ano sa mukha. So, una ko munang gagawin is maglalagay ako nito. Ayan, magsaspray lang ako ng mist. This is the Evian Natural Mineral Water Facial Spray. Okay lang din naman kung gusto nyong mag-sunscreen. Pero ako kasi, nung junior high school ako, hindi ako nagsa-sunscreen. Kasi lagkit sa mukha, pero nasa sa inyo na rin naman yun kung gusto nyo maglagay ng sunscreen or kung ayaw nyo, ganon. Sa eyebrows, ito yung gagamitin ko. Ayan, ito yung Essence Lash and Brow Gel Mascara. Isaset ko lang yung aking kilay. Next naman is for the cheeks. So, I suggest kung maglalagay kayo ng ganon, maganda yung natural lang talaga siyang tignan. Meron akong 4 na maire-recommend na perfect for junior high school na gamitin. Ayun. So, ito yung una, ay lip and cheek stain from MEA Cosmetics. Tapos, ang shade niya is in Heather. Ito baby pink lang talaga yung kulay niya. So, perfect sa mga, nagdadalaga. Ito super natural nito. Ito yung Dear Darling tint in PK004. Pwede rin ito. Ayan. Ito yung tinted lip balm from Beauty Wonder. In the shade Pero. Ay, hindi ko pala na-swatch yung Darling tint. So, ito yung shade. Ayan. And ito namang Pero. Ito lip balm siya. Pero pwede siya sa cheeks. Ayan. Pwede rin to yung Careline na Candy Balm. Ito, madali itong hanapin. Ayan. Diba? So, ang gagamitin ko today is ito, yung lip and cheek stain. Ayan. And then, ayun, ito na rin yung gagamitin ko sa lips. Ayan, ganyan lang. Pwede rin kayo mag-powder, pero ako kasi hindi talaga ako nagpupulbo or nagpopolbo sa school. Kaya, ayan. And then lastly, joke, hindi pa pala last. So, ika-curl ko yung eyelashes ko. And then lastly, para hindi mag-dry yung lips, lip balm. So, kahit anong lip balm pwede nyong gamitin. Pero ito yung Vaseline Lip Therapy. And spray lang ulit ng mist. And ayan na, tapos na. O, diba? Sobrang natural niyang tignan, which is perfect for junior high school students. And ayun na, tapos na. Makeup na to is for the senior high school students. So, ayun. So, after nyo mag-moisturizer, pwede na kayong maglagay ng sunblock. And ito yung dalawang mararecommend ko na sunblock. Gusto nyo nang may kulay, ito yung Bello Tinted Sunscreen. Pero kung gusto nyo naman yung wala, itong Face Republic. So, depende sa inyo kung ano yung gusto nyo gamitin. But for today, ito yung gagamitin ko, yung Face Republic. Lagay din tayo sa neck. Kung meron kayong i-cover sa face nyo, pwede kayong gumamit ng concealer. And today, ito yung gagamitin ko, yung Fit Me Concealer by Maybelline. And blend ko na lang siya gamit ang beauty blender or sponge. For the powder, kahit anong
powder, pwede yan. Pero ito na lang yung gagamitin ko, yung Fit Me powder in the shade 220 from Maybelline din. So, lalagay ko na lang siya sa aking under eyes para ma-set. Kayo, kung gusto nyo yung glowy, then okay na lang yung, okay na yung, ito na lang yung iset nyo. Pero kung gusto nyo naman yung matte, then pwede man ma-iset yung buong mukha. For the kilay, pwede na kayong mag-kilay, pero I suggest, yung natural lang naman. Be-blend ko na lang siya with my spoolie. Then, lalagyan ko din yung kabila. Siyempre, alam ko naman ito lang. Ayun, nakalimutan ko ilagay yung mic ko. So, sorry for that. Hihihi. Tapos ako magkilay, ayan. Diba? Super natural niya lang tignan. And, siset ko na lang siya. For the eyes, i-curl ko na lang sila. So, nasa sa inyo na yan kung gusto nyo mag-mascara or hindi. Pero kung gusto nyo, then ito, pwede nyo itong gamitin. Yung Lash Sensational from Maybelline. For the cheeks, marami akong pwedeng i-recommend sa inyo. Kasi pwede na kayong maglagay kung kahit anong color, ganon. So, pwede to yung Cheeky Balm from Super Beauty. Super ganda nito. Ito yung Bella na shade. Ayan. Tapos, pwede rin tong EB na medyo plummy. Itong KJM. Ayan. Ito, Bittersweet Magenta. Itong Peri Para na number 8. Ito medyo siya, nude na medyo coral yung shade. So, yun. Maganda to. And pwede rin itong Happy Skin Kiss Proof in Honeymoon Glow. So, for today, ito na lang yung gagamitin ko. And lalagay din ako sa aking chin. And ayan, o diba, super parang sun-kissed. For the lips, kung gusto nyong mag-liquid lipstick, then ito maganda to, yung Careline in Gotta Go. Kasi natural lang siya. Ganon. Nude-nude, ganon. Maglalagay lang ako ng konti. Ayan. Tapos, ito na lang. And for the mist, ayan. Don't forget. Pwede rin kayong mag-lip balm, of course. Lucas Papaw or kahit ano man yan. And, ayun, we're done. So, that's it, guys. Ayun na yung dalawang school makeup na pwede nyo gamitin for school. So, sana na-enjoy nyo itong video na to. And kung na-enjoy nyo po, please like this video and subscribe to my channel for more videos galing sa akin. And ayun lang. Thank you guys so much for watching and I will see you in my next one. Bye-bye! Hit you with the